Good day guys, ngayon mag-i-install tayo ng brake pad. Magpapalit tayo ng brake pad dito sa rear side kasi yung brake pad natin sa rear side is manipis na masyado, halos metal to metal na siya. Tignan natin, ayan, sobrang nipis na, tsaka baka masira yung disc plate natin, kaya papalitan na natin siya. Tapos sa pagpapalit natin ng brake pad, ito, try natin na yung pinaka easiest way na pagpapalit ng brake pad. Hindi na tayo magtatanggal ng gulong, hindi na tayo magtatanggal ng caliper. At least na lang yan. Tapos try natin na i-install na sila, na i-install to na hindi na masyadong hassle, magtatanggal ka pa ng gulong, ganun. So kailangan natin ng flat screw tsaka 8mm. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano natin ilalagay yung brake pad natin na hindi natin natanggal yung gulong tsaka caliper, para hindi masyadong hassle. Sige, so umpisa na natin. Ito lang natin tong bagong brake pad. A few moments later. So first step guys, luwagan muna natin tong 8mm na nag-hold ng brake pad natin para madali natin itong makuha mamaya. Luwag na siya. Tapos second step is, kita mo tong brake piston itong sa caliper, dapat matulak natin to pa right side, talaga sagad talaga bago natin kunin yung brake pad. Tsaka gagamitin natin ng flat screw para matulak yung piston. Ayan. Tulak lang talaga siya. Ayan. Paunti-unti. Ayan. Tagang gumalaw siya. Sagad na natin yung piston ito. Yan. Medyo hindi pa siya sagad. Medyo mayroon pang konting nakalabas, so dapat talagang nakasagad yan para di tayo mahirapan mamaya pag tanggal natin, pag lipat natin ng bagong brake pad. "12 seconds later." Yun guys, ating nasagad na natin yung piston, brake piston. Ayan, sagad na natin yung piston dito. So tayo na natin tanggalin tong brake pad natin na luma. So tanggalin muna natin tong 8mm na bolt. Ang hawak nitong dalawang caliper, brake pad pala.
Pag natanggal na yan, hugutin mo lang yung lumang caliper. Yan. So, lagyan na natin yung bago nating caliper. Ulit-ulit na naman eh. Yan. Ito yung sa left side. Ito naman yung sa right side. Kung pansin nyo guys, medyo maliit na lang dito. Itong caliper, push na lang natin to ka left side para magpantay yung caliper natin. Tsaka malagay natin to. Ayan. Lagyan natin itong bagong brake pad natin. So need natin push tong caliper pa right side, pa left side. Medyo hindi pa siya pasok kaya tulak muna natin. Ayan. Yun, pasok na yung first left side. Ayos na lang natin. So napasok na yung sa left side. Ayan, pasok na naman sa right side. Yan. Angat lang natin yung dalawa. Ganyan. Tapos pasok natin itong 8mm bolt. Yan. Siguraduhin lang may medyo merong play. Yan. Yan, pwede nating pitan tong bolt. 8mm bolt. Ito na. Almost done na tayo. Pitan mo lang yung bolt. At yun, tapos na. Try natin i-brake.
Yun. Reverse gear. Yan. Yun. Bana lang. Bana na yung brake pad. So yun nga paps, yun yung pinaka easiest way na magpalit ng brake pad. Hindi ka na magtatanggal ng gulong, hindi ka na magtatanggal ng brake caliper. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, paalam.